Masayang sinalubong ng mga taga San Nicolas ang pagdiriwang ng Panagrambak 2025 Town Fiesta noong Sabado. Puno ng enerhiya at kasiyahan ang kalsada sa isinagawang Grand Parade ng Street Dancing Showdown at Costume Parade. Tampok ang mayamang kultura ng San Nicolas. Makukulay na disenyo ng kasuotan at nakakaaliw na drum and lyre corps ng iba't ibang paaralan sa bayan ang pumukaw sa mga manonood at nabigay ingay sa lugar. Ang naturang pagdiriwang ay hindi lamang nagbigay saya sa mga dumalo, kundi nagpatibay rin sa pagkakaisa ng mga taga San Nicolas. Ang Panagrambak Fiesta ay isang pasasalamat sa masaganang ani at pagpapakita na buhay ang kultura ng komunidad. At yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugutaro, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.